Hello, Leonor, paano? Mega mega shoutout sa'yo dyan. Gusto mo bang sumali sa parapol ko bukas ng 5WH? Leonor, paano? Andyan ka pa ba, Leonor, paano? Ay, di mo ako marinig. Teka lang. Okay na, narinig mo na ako. Naririnig mo na ba ako, Leonor, paano? Meron akong parapol bukas. 5 p.m., 5WH. Kung gusto mong sumali, dikitan mo lang yung sponsor ko. Mag-type ka ng S1, lalabas yung link ng sponsor ko. Sige, balik ka ha, Leonor Pano. Salamat sa pagpunta mo dito. Ayan, S1. Ang sponsor ko ng 5WH ay si Rutger King Modelos Reyes Vlogs. Bukas ko siya ipaparapol, 5 p.m. Tatlo pa lang kayong may entry kung sasali ka. Dalawa pa lang kasi yung nagpalista dito sa akin. Magpapa-games din ako bukas, 2WH. 10 2WH. Kaya sana maraming tao bukas na pumunta. Mag-invite ka ng friends mo, Leonor Pano. Sige, okay lang, kung di mo ma-open, basta maya dikitan mo na lang siya. Tapos, mag-iwan ka na lang dun sa comment mo sa video niya ng PB. Wag mo na lagyan ng hashtag, basta lagyan mo na lang ng PB. Panlasang Bicol yun. Para makita ko. Tinitingnan ko kasi dun yung mga comments kung sino yung dumikit sa kanya. Thank you ha, Leonor Pano. Balik-balik ka. Leonor Pano, mag-iwan ka ng bahay mo kaya. Meron kasing isang tao si Reactors Channel. Andyan lang siya, naka-BG lang siya. Lapag ka na lang ng bahay mo.
1 hour lang naman ako mag-LS. Naghahanap lang talaga ako ng ano, ng pa-entry. Kasi sayang yung sponsor natin. 5 tao kasi yun of tigpa 5 WA. Sige, okay lang. Salamat. Salamat sa pabiji mo. Anong work mo?
Mega love shout out sa aking 2 million viewers in the house. Thank you so much.
Hindi ko sigurado ano, Leonor Pano. Kasi nakaka-LS naman ako eh. Ang alam ko, bawal lang yung ano, sobrang lapagan. Dapat may ano yata, social distancing sa paglapag. Kasi nadedetect na din yata ni Lolo yung ganun eh. Yung sobrang lapag-lapag lang. Yung iba na napupuntahan ko na nag-LS, paangat program, hindi sila nagbibigay ng jacket. Yung host lang mismo yung naglalapag ng bahay. Kasi po nag-silent LS ako kanina, okay naman. Oo nga, okay naman eh. Ako rin nakakaano rin ako. Nakaka-LS din ako. Tsaka ako naman kasi wala namang masyadong tao sa LS ko. Kaya hindi naman siguro mapapalo ni Lolo kapag may mga naglalapag. Kasi tulad ngayon, dalawa lang kayong viewers ko. Kaya walang sobrang lapag. Ang dami ng bawal ngayon, as in, kailangan talagang mag-ingat na. Lalo na ako, meron ng strike ang channel ko eh, kaya nag-iingat na talaga ako ng todo. Okay lang kasi yung ano, yung copyright. Kasi ang copyright, mostly naman sa music lang na ginagamit mo. Namumute naman yun eh. Wag lang yung strike, katulad nung sa akin, na-strike ako. Kahit burahin ko yung video, forever nang may strike yung channel ko. Pag nadalawahan pa ako, wala na, goodbye ano na, goodbye channel na. Mega love shout out sa 3 million people in the house. Thank you so much. Yung hindi pa po nakakapunta dun sa ating sponsor para makasali kayo sa 5WH raffle para bukas, dikitan nyo na po yung sponsor natin. Basta maglagay lang kayo ng BB sa comment para alam ko na kayo yun. Para malista ko kayo sa entry.
Mega shout out, Justin Wayner Mill. Hello, hello. Bigyan kita ng jacket, Justin Wayner Mill. Ayan, may jacket ka na. Meron akong parapol bukas ng 5WH. Irarapol ko siya ng 5 PM. Kailangan mo lang dikitan yung aking sponsor ng 5WH. Mag-type ka dyan ng S1. Lalabas yung link ng aking sponsor. Ayan, Justin Wayner Mill. Andyan ka pa ba? Mag-type ka lang dyan ng S1. Ibababa na itbot yung bahay ng ating sponsor.